Ito na siguro yung pinaka go-to midnight snack namin kasi bukod sa madali, readily available yung mga ingredients. Prito lang ako ng hotdog, tapos nilagyan ko ng egg. Then, bago maluto yung egg, nilagay ko na yung rice para mahalo siya mabuti. Tapos yung star ingredient, literal, star margarine. Pampatangkad daw to dati pero di naman ako tumangkad. Anyway, tapos nilagyan ko lang asin paminta, tapos mix well. Samahan mo ng malamig na soft drinks. Solid.